Akong sudan ron mga miga, migo. Luya, tamatis, dahonan sibuyas, limonsito, sili, luya, dahonan, buwad gagmay, limonsito, tamatis, daghan ba no? Mix niya. Kanon mais. Hang. Oh. Huwag kang sa panuhot. Kahang. Bombay aw dahonan di ay. Ngayon magamit og bombay mga miga, migo. Grabe ka mo. Luya. Tamatis. Saka na, napalayo ka pa dahil sa akin. Paano ko ba dito? Sili. 10 days at least. Buwad. Huwag tang panuhot. Hindi ko alam. Alam ba nila na uuwi ka? Hindi rin. Alam ba si Aya Teresa? Sino po sila? Yeah! Yang sudan pinirito. Akong sudan yan. Kinamot. Luya. Huwag kang panuhot. Ba't ka naman ganyan? Hindi ka naman namin pasabi na uuwi ka. Ayoko na umang istorbo niya eh. Ano mang istorbo pinagsasabi mo? Tingnan mo nga yan, hindi namin napagandaan. Hindi man lang namin... Palihog ko tubig na. Napahangilan yung kwarto. Pabili na pili ng mumo mo. Huwag na huwag kitubusin. Pitsil na lang din. Pitsil. Malis ka. Itinakandado yung pinto. Laging nakatakam. At dalawang beses na damo. Saka lang binubuksan. Napaskan pa nga akong ngipon. Ba't yung pinalak ni Mama? Para lang walang pagbabago. Ang uwi mo. Hanggang sa kanyang huling araw, hinihintay ka ng mga. Haman din, gamay ram lagi naglaman na puno man na. What are you doing here? Well, if I remember right, this is my room. Dito ako nakatira. Okay. Get settled. And then you talk. Mga miga, migo, buwad nga di kahibaw milok. Ahang mga migo. Kalabid na yun. Uy! Yeah! Namiss ko to Tinatakbo nga si Flora dyan. Sabi ka rin ni Aling Awing. Parang mamis po ang ganyan. Bukas pa yung bakery na yun, Oo naman. Alam nyo, diba dati, every 3 o'clock ng hapon, sinasamahan nyo ko to. Kasi yun yung bagong luto yung pandesal tsaka yung ensaymada eh. Ensaymada. Kung nasa Amerika ako, ito pa rin ensaymada ni Aling Aure yung hinahanap ko. Wala rin ito nun. Alam ko naman na yan ang paborito mo eh. At saka yung pandileche na sinasawsaw mo sa kondensada. Nalala mo pa yun, ha? Siyempre naman, alam ko. So, merong mga bagay na hindi na pwedeng nakalimutan. Flora, ikaw ba nga ang taxi? Sabi mo papunta Makati. Hanga suloy Baka gusto mo naman magkape. Tubig na lang. Ang dami na gabi.
Di na ako kahurot sa kanon na. Ano sinisudan mo? Ang dami na, di. Kahit anong tumawag ka sa amin wala naman sa amin makakasundo sa'yo. Ilang taon na rin tayong walang driver. Napaskan manggod akong Wala nang mag-decide. ngipon day. Mo na. Tsaka kung sa bagay, bakit naman susunduan ka mga driver hindi naman umaalis ng bahay si mama. Saan ba punta mo? Hindi ka na ni Vincent. Nag-check-in daw sila ni Ate mo sa hotel. Oo, doon sila sa hotel na mag-asawa. Sana nga dito, kaya lang nagka-allergy si Monet. Tapos nagkasipon, pagkatapos nagkaubo. Mukhang allergic ata sa alikabok Hindi na daw sila sanay sa third world pollution. Ano naman pumasok sa isip mo bigla kang buhay? Huwag tang lagi manhot, ani. I told you, di ba? Uuwi naman talaga ako Bakit pa? Nailibing na ang mama. Tapos na rin ang padasal. Did Yaya tell you? Until her final moment, she was looking for you. Binigyan na siya ng morphine to control the pain. She was in and out of consciousness. Nung huli nga hindi na niya kami ma-recognize si Vince. But Mama kept calling your name. She kept asking for you. You should have come home. I explained to you, di ba? Bakit di ako makauwi? Oo nga. Kinikwento ko lang naman sa'yo para alam ka. Ate, andyan po yung taxi. Sige. Jangan. Kailan daw sila babalik ni Ate mo sa Australia? Ang kapatid mo na pupunta dito. Pero hindi yung asawa niya. Sino ba naman kasi makakatagal kay Ate Stella? Di ba ang asawa niya iniwan siya? Huwag ka magsalita na ganyan. Ate mo yun. Pagpasensyahan mo na. Nalulungkot lang sila ni Kuya Vince mo dahil wala ka dito nung namatay ang mama mo. Ay, bigay ko na. Gustuhin ko mo. Wala lang. Wala lang si Ano pwede? Bagong dito na ako sa trabaho. Tapos, natapos pa kami project kaya... Di na ko. Alam ko yung ipinaliwanag na ni Hang. Bakit kailangan mo Gisipon ko gahat. Ate, I have my work waiting for me, man. I've already requested for it. Bahay ng mga miga, migo. Hindi naman pa kailangan kasi kasuhin lahat ng mga papeles na mag-isa. So, ko kahurot kung ganon. Hang. Do you think he will be of any help?